Grabe, pangatlong look na guys. Ang sakit na ng mata ko. Sakit na ng mata ko. Ano nangyayari sa buhok ko? Ba't ganyan? Mga baby bangs ko. Okay, take 2! Okay. So, probably meron na kayong idea kung ano itong final look natin. Kung tapos na natin gawin yung pang single in a relationship. And of course, syempre hindi mawawala yung pang-complicated. Okay, so start na tayo. Yung pang-complicated na look, ito medyo ano to, medyo may pagka-dark. Okay. So yung pang-complicated look, simulan natin yan sa black na eyeliner, which is, ito yung gagamitin ko from Smashbox. Actually, I think cream eyeliner to. So, ayan. So, parang ka lang nag-eyeliner in a way. Like that. Tapos, ipasok mo lang yan. Ipasok mo lang yan. Tama ba yun? Tapos, draw ka lang hanggang dyan. Mag-drawing ka lang hanggang dyan. Tapos, kung ano yung excess sa brush, smudge mo lang yan sa loob. Okay lang yan kung hindi perfect kasi papatungan pa naman natin yun ng black eyeshadow. So, ang importante is may makreate kang line dyan. Yan, ganyan. Kuha lang ako ng brush na flat na ganito. Tapos, kuha kayo ng black na eyeliner. Ay, black na eyeliner. Black na eyeshadow. Ano pinagsasabi ko? Ano ba? Okay. Tapos, smudge na lang dyan. For sure kayo guys, diba? For sure, dumaan din kayo sa it's complicated na sitwasyon na in a relationship. What are the reasons why nagiging complicated yung relationship? Tell me. Ang dami kasi, diba, parang pwedeng kasi, kunyari sa mga bata pa, hindi pa pwede kasing sabihin sa magulang. Ayan. Kaya, complicated tuloy ang relationship. Or kaya, merong iba personal reasons, syempre, diba? Mga tipong hindi pa kayang umamin. Mga ganon. Tapos, kuha lang ako ng different brush, yung mas maliit, yung ganyan. Tapos, babasain lang natin yan ng water. Ayan, water lang yan. Tapos, kuha ako ng eyeshadow na yung ganito, yung powder eyeshadow. Kaya, kailangan medyo wet yung brush. And you know what, guys? I think one of the reasons why nagiging complicated yung relationship is because pareho kayong ayaw mag-commit sa isa't isa. Tama ba yun? Yung tipong, alam nyong may something kayo, pero ayaw nyong maglagay ng label. Tama ba yun? May point ba ako doon? Napunto ko ba yun? Okay ba yun? May sense ba yung sinasabi ko dito? Hindi, totoo, diba? Kasi minsan kaya ganun, parang pagtatanong ka ng mga kaibigan, pagtatanong kayo ng mga kaibigan nyo, oh, so, anong status nyo? Ano kayo? Wala, it's complicated. Bakit? Eh, kasi ayaw ko namin maglagay ng label eh. Diba? Hindi na ako maglalagay ng kahit anong color dito sa may upper crease. So, hanggang dyan lang yung shot talaga sa lid. Tapos, syempre, alam nyo na, sa lower lash, ganun din. Yung black na eyeshadow. Pero, not too much na. Kasi, para naman hindi masyadong mabigat naman.
Tapos, kung ano na lang yung excess dun sa silver shadow, yun na lang yung ilalagay natin sa inner. Yung pang-complicated na eye makeup, ang dali lang, no? Dalawang kulay lang. Siyempre, komplikado na nga yung relationship nila, eh. Papakomplika pa ba natin? Pati yung makeup. Siyempre, dapat madali na lang din. Okay, so, naglagay lang ako ng false eyelashes. And, dito, hindi na tayo masyadong magbablush. So, bronzer na lang. Gamitin na rin natin siyang blush at the same time. Okay. Tapos, plakaduhan natin yan ng isang malupit na highlighter. I'm using itong Marylou pa rin. Ayan. Tapos, for my lips, I think, mag-metallic na rin tayo bilang naka-metallic all over na rin naman tayo. So, idamay na rin natin yung lips. Actually, eyeliner to pero gawin na rin natin na lang natin siyang lip liner kasi gusto ko talaga ng metallic lips pero na-realize ko na wala pala akong metallic na lipstick. So, try na lang natin siya. Sobra siya. Okay, hindi ko alam kung ano pinaglalaban nitong it's complicated look ko, pero alam niyo na. Hindi ko rin ma-explain actually. Hindi ganito yung gusto kong ma-achieve na lipstick. Hindi ko alam kung bakit. Pero sige. Push na yan. Teka. May naisip ako. Solusyonan natin to. Kaya tayo ng medyo okay. Sana mag-work to yung isip ko. Nakita ko ng eyeshadow palette ko dito na medyo glittery. Itong palette na to is all glitters. So, try natin kung mag-work tong binabala ko. Bilang andyan na rin yan. Ayan. Okay, bukas pa ata tayo matatapos dito, guys. Ano ba kasi itong naisip ko? There you go! Shit, ang dilim ng mukha ko. Hindi ako sanay ng ganitong itsura. Sobrang dilim. Okay. Nakakatuwa yung mukha ko. First time ko makita yung itsura ko ng ganito. Okay, so eto na yung finished look for complicated. Hindi ko alam kung bakit eto yung naisip kong look, pero yeah, because everything is just so complicated. That's just the way it is. And to finish this look, of course, we are going to use the Smashbox Primer Water. In case na, alam mo yon, mas maging komplikado ang lahat. At hindi mo na kaya, bigla kang umiyak, at least on fleek pa din ang ating makeup. So, spray it on. So, as you've noticed guys, sa lahat ng look, ang finishing touch natin is etong Smashbox Photo Finish Primer Water. So, that means it's giveaway time! Okay, yung mechanics ng giveaway para makasali kayo is ilalagay ko sa description box below. So, make sure you read the description box. Pero sasabihin ko na rin,
first thing is, of course, make sure that you are subscribed to my channel and share this video to your friends. Ayun lang, if you guys like this video, don't forget to, eto na ang chance nyo, mag-subscribe na kayo while you are watching this para makasali kayo sa giveaway ng Smashbox Primer Water. And by the way guys, this giveaway is not sponsored or affiliated with Smashbox. This is by my own. So, pinaghirapan ko to. Pinaghirapan ko to para magkaroon ng first giveaway. So, first giveaway ko to guys. Primer water. I think, this, how many ml is this? This contains 116 ml and I think this will last you for, I would say, 2 months. Mga ganyan. So, yeah. Subscribe to my channel and of course, share this to your friends para malaman din nila and share nyo to sa mga friends nyo na single, in a relationship, or in a complicated status. And yeah, that's it. Of course, don't forget to subscribe to my channel. See you on the next one. Bye!